nagbabalik ang tabang ora mismo. nagbabalik. Maugpakita nga yan, partner. Nagbabalik na, ha? Okay, nagbabalik na ang tabang ora mismo. Kasi bago kaya, nag-uulay-ulay kami off-cam. Pero ngunyan kaya, partner. Ang topic me, nata daw may mga pamangkin na kuripot. Mas minauot niya pa na partner na mangutang siya sa iyang tiyaon. Okay? Nagbabalik mga ka-action. Ikaw na naman kita ngunya na maswerteng winner nin brand new tablet. Halay Ano? kay Congressman Zaldico asin kay Kong Pido. Kanapapikong party list partner. Siya si? Ako. Siya si Angela Cardel del Mundo. partner, naiiling mo, may kapandok siyang artista. Garo siya partner, Koreana. Koreana. K-pop partner. Ang aram ko man sa ng K-pop na nagsikat man sa Pilipinas tapos nagbalik man sa Korea si Sandara Park. Si Sandara Park. Pero yan, kung naka-side view. Kung naka-side view. Pag medyo nakaatubang ka, Peñaranda Park. Peñaranda Park. Pag medyo nakatalikod, Imelda Park. Taga-saing ka, Angela? Taga Malangka, Taysan po. Kaya palang parang langka. Parang mo man. Malangka, taga Malangka eh. Kaya palang parang langka. Nakainapod na malangkaan sa inyong lugar. Siguro po, dakulan po kayang langka. Hanggang ngunyan? Hanggang ngunyan? The story. Igo po. Hanggang ngunyan, dakol talaga ang langka dyan Opo. sa Malangka? Malangka, Taizan. So, paano Kamo mo tabi? mismo, duman sa arong nindo may... May langka karong din. kamulangka. Iyo po, igo Mga po. pirang puunan langka nindo naman. Mga tulo po ata. May mga pwede ng gulay yun duman. Iyo po. May naghihinog na. Di man po nainog to tiga para ko ang mga kapitba. Na pangyayari. Kamong mga kapitbahay kamo ni Angela. Paano kita makapahinog ning langka sa Malangka? Dainin na Kung pagparangkwahon araw ka yan. ang mga langka ni Angela. Paano kita makapahinog ning langka sa Malangka na lumod Pigpaparakuro, pa, gigulay na nindo ang langka? Yan! Mapainog man kuta na sa Angela, kaya landay na nagiinog, takikura-kuruan nindo. Ano so naging mensahe pala ni Angela Cardel del Mundo? Ang sabi ni Angela sa iyang mensahe, kaya napili siya partner, ang sabi naman ni Angela, ako po si Angela Cardel del Mundo, kasalukuyan nagaklase po sa Daraga Community College, di kumsini, sana po ay matabangan po nindo ako na saro sa maswerteng matauan ki tablet. Kung ako po ang maswerteng mapipili na matauan po ning tablet, tatanawon ko pong dakulang utang na buot asin pasasalamat sa saindo. Dakulaon po ang tabang para sa kuya, lalo na po raot na po ang cellphone ko po na pigagamit pang online class. Mas makakaklase po akong maray, asin mas makakanood na maray sa klase. Sana po ay saro ako sa maswerteng mapili nindo. Salamat po, Diyos Mabalos. Anong year mo na sa Daraga Community College? First year college po. First year college. Opo. Ano ang tingko ka mong kurso? Elementary education po. Tama, Gusto mo teacher. din, teacher. Ilang taong ka na, Angela? 19 po. May 19. boyfriend na? Igo po. Ay! At May long boyfriend last na. partner, sa kadakulan mong nahapot, may nagsabing iguana. May boyfriend na? Opo. Taga saan? Taga Malangka man? Taga Rawis po. Taga Rawis. Anong Tagarawis. pangalan? Anong pangalan? Lateral po. Ah? Lateral po. Latrell. Batian na si Latrell. Latrell, yaw dyan, wala. Di man po ata, nagalabata. Pagpapalaba mo na si Yugon mo partner, bata pa sana, boyfriend pa sa Di man pigpapalaba po, na. sa indo Sa po. inda, Ah, sa inda. manalabakan. O, batian na. Batayan na si Latrell. Di na po. Abo mo. Haloy na kamo, haloy na kamo. Opo. Ang mga pirang, nagmansari na kamo. Opo. Mga 3 years na po. Ay, 3 years. Ay, okay. Ano man- sabi na mama mo na ikaw nagkaklase pa, igwa ka ng boyfriend? Basta daw po magtapos po kang pagklase, tas di po muna mag-agom. Si Latrell, ano, nagtatrabaho na, nag-i-school? Nagkaklase po. Parehas Magkaklase ka mo, baka ba? estudyante. Bako po kami magkaklase. Pero parehas ka mo, di ko Opo. si. Saan ka Ay, mo di nagkamit po. bida ni Latrell? Yung ate niya po, teacher ko po dati nung high school. Tas parang ano po. Tigreto? Tigreto Opo. ka. Siguro, so teacher, aram na matali siya. Tas Sinabihan sa mabait. tugang, hermano, may papabata nga ako sa'yo, May pabibig niya ako sa imo. Saan siya nagkaklase? Sa Mariners po. Mariners. Marayan magladok, partner. Marinero. Pero mag-ingat ka sana ang mga marinero partner. An iba. Maray magladok. In every port, Ano? they drop their anchor. Sige. Ayan. Pero iba-iba man talaga. Ang importante, magklase muna, magtapos kan pagklase bago mag-agom. Iyan ang Opo. tugon sa imo ni mama asin papa mo. Okay. Magtapos ko na kan plug klase bago magladup. Agom. Magladok. Paano mo pala naaraman na nananaoni na tablet? Kang nagtao po ning Uy, ayuda partner. sa barangay mi po. Tapos,
Si mama po nagduman. Nagtauning ayuda sa barangay nindon, ako Bicol. Opo. Tapos nagduman po si mama. Pag uli po, nagsabi sa kuya na, May nadangog sa duman na babae Opo. nagpaparataram. Naga- Sisa ito. di ko po aram kung si Say. Tawara mo siya duman sa Wala mama man niya. ako duman. Oo. Ako ito. Iyon. Yan. Importante ka yan, partner. Epektibo talaga partner pala ng pagparataram mo sa Oo, mga barangay. Ano? importante yan, partner. Nakakapag-diseminar ka talaga kay impormasyon eh. Pera. Yan, ano, beto ta partner, na sa tuyang pagduman sa mga barangay, na impormaran sa mga tios na nangangaipon nin tablet. Tama? Opo. So, unin na tabian sa imong brand new tablet. Bukasan. Uy, partner, puti. Maabot ang panahon talaga partner. Pwedeng maging konsyal ka kan Legaspi. Ano tayo, partner? Ang sa tuyang ubreto, Sa partner, paglibot mo sa mga makatabang. barangay. Sige. Anong masasabi mo sa puti sa tablet na yaon na dyan, kaput Yan, mo nang medyo nag-shake ang sa iyang hand. Nagkukurok po kaya. Dati anong pigagamit mo? Ano po, cellphone ko po, pasa na po. Pasaan na? Sana. Baka nag-iwal ka mukhang bata. Dayman po. So, naulog po kayo sa tricycle dati. Nahulog sa Naulog. Tas- Tigtsatsagaan mo na so, sana. yan. So, medyo malabo ito. Opo, pabasa. nag-blurred na po kaya. Hawak mo na ngayon sa iyong mga kamay Hawak kamay. ang tablet. Anong pagmate? Wag mo po kaya po, mas makakadal na po akong marayta. Ngunyan pong modular kami online. Mapagalan po pag para ilingon po yung mga letters po, lalo na pag naga-send pong module. Ano ang primerong application na i-download mo dyan? Google Classroom po, tsaka Google Meet po. Ayan, Google Classroom as in Google Meet. TikTok, Google. Tayman. Dayman po ako Google naga-TikTok. Classroom, Google Google Meet. Meet. May Google Library. Google Canteen. Yung mga nasa eskwelahan yan. Gabos yan na nasa eskwelahan. Bako, Google. Lay, nasarong na sinda nagkakaon. Pag may Google Classroom, dapat may Google Library, Google Canteen. Google CR. Diba? So, mga yaon sa laugang classroom, Eskwelahan. dapat igo dyan, Emma. So, ano tabi ang pagmating unyan na yaon na sa imong brand new tablet? Huwag mo po, syempre, igwa na po akong magagamit po para sa online class. Tapos, dakul ako pong pasasalamat po sa Ako Bicol, as in sa kay Kong Saldep ko, tapos po kay Congressman Ping po. Anong ping? Ay, Pido. Pito po. Ping. Si Congressman Chuping. Ping Antonio. Congressman Pido Garbin. Garbin. Ayan. Pakaraya. Bababayon mo yan. Okay? So, Ah. nya paano kung subli yung kang boyfriend boy? Pasubli mo yan. Deman po. Ah, hindi. Invite mo sa tuyang mga kapwa estudyante na tanganing manggana. Kung paano man sinda manggana. Sige, ikanan Sa mga- magtaunin mechanics. Sa mga kapwa ko, estudyante po, day na po magduwa-duwang mag-intro po sa mga arog gani. Dakula po ining tabang para po sa tuya. Simple lang po ang mechanics. Sige. I-like and share lang po ang arin man po sa mga episode po kang action call center. Tapos po, magtag po ning 3 friends na estudyante po. Tapos po, day po paglingawan, sabihin po, kung nata po, deserving ka manggana po ning tablet, iyuma lang po, salamat. Oo, Okay, sabi yan nga ang partner, mechanics. dai paglingawan, magtag ning tulong friend Friends. na student. Na paano Yeah. sa mga bako friends? Ayan. Okay, so yan po ah, ang mechanics. Simpleng mechanics. Sa mga nagmamauot manggana, gusto man magkaiguan ng tablet, sunodon lang itong mga nababanggit na mechanics. Ni Angela Cardel del Mundo. May nanggana na! May manggagana pa! Ni tablet! Yes! Diyan Siya partner, si- nag-uuran kita ni na pananaonin mga brand new tablet. Dahil iba partner, siya si Jason Makasinag! Makasinag. Ano ang sayang mensahe, partner? Ang Basa! sa iyan mensahe, sabi niya, hello po, ako po si Jason Makasinag, taga Puktol, Pilar, Sorsogon. Sarap po akong estudyante kan Bayasong National High School. Grade 8 na po ako. Mauot ko man po ng matabangan ako kan sa indong programa na matawan man ki tablet para may magamit ako sa pagmodule ko. Sa totoo lang po, napapagal na kaya ako magparapanubli sa pinsan ko ki cellphone para lang may magamit ako sa module ko. Sana po matabangan man ako nindo dahil kayo na lang po ang pag-asa ko, kawawa man. Para tanom lang ang papa ko. Dapat para tanong po ang papa ko. Ta si mama naman nagigibo kay handicraft. Hindi nila kaya makabili ng cellphone o tablet. Kaya sana po matulungan naman ako ng inyong programa. Salamat po and God bless and more power. Yan ang mensahe ni Winner Jason Makasinag! Makasinag. Yan, nagtag siya ng Paano yan? tulong
friends. Jason makasinag para maklaim mo ang sa imong brand new tablet. Halaton mo po na may makontak sa imo na staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na tablet. Yan! Asin dyan ba, partner, aside ka yan? Day ka mo maghali mga ka-aksyon sa samuyang pagwelta. Iguana naman ang manggagana sa satuyang parapol. 5,000 pesos! 5,000 ang satuyang papremyo. Kaya ang tabay sa nakamo mga ka-aksyon, mabalik pa ang tabang ora mismo.